morning. Magandang, araw po sa inyong lahat. Mapagpalang um, Monday, Thursday. Ano po, um, we are approaching to the uh, high holy week na tinatawag. Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. And um, sana po ay kayo'y datna ng programang ito na maayos ang inyong mga kalagayan uh, puno ng kapayapaan ng Panginoon at lalo na dyan sa Pilipinas, kayo nakakapagpahinga kasi holiday, no po, mahabang holiday. ah uh, pagpalain po kayong lahat. Marami na siguro tayong kasama. Bati ka, Sister Eileen. Yeah, good morning po. Magandang magandang umaga po dyan sa inyo sa North Carolina. Ganun din po sa New York. New York. No, at sa ibang panig ng Amerika na umaga po kasi dito sa Pilipinas ay dapat hapon. O ayan po, makikita nyo. So purihin ang Panginoon, magandang wow, view. Ganda big. ng view. Kami gabi pa. O oh, ayan. O, oh, diba? Gabi <laughs> na. pa. O, pero nakakatuwa kasi laging bago. Kaya po, good morning. Salamat po sa lahat ng mga nag-join ngayon, Ate Shelo. So, ang aga mo naman, Sister o oh, Artlene, nakakatuwa. Siya ngayon ang nauna. Number oh. one. Amen. Praise yeah. the Lord. Yeah. <laughs> no. no? Kumaaga yeah. din ako. So, Sabi nga ni Joel, maaga ako kasi nga po wala nga kaming pasok. So, so, yun siguro is... maraming nagluluto ano para bukas, 'di ba, sa yeah. atin. Pag ganito, lalo na sa probinsya, may mga nagluluto ng kakanin, mm -hmm. ng yeah. mga bilo-bilo, ganyan, 'di ba? So, sa Manila, but, hindi, I don't know kung inaano 'yan, uh, pero sa probinsya, ito 'yung pagkakataon na talagang maraming kakanin na lalabas. Pero sa dito ate. sa Tagaytay, pero, maniwala oh, ka. Sa te. Tagaytay, oo, marami uh, yan. Dito lahat bukas ang Batangas, tindahan. lalo na Batangas, no. Yes. Eh mga tindahan, 'yung mga ano, mga ano dito ay bukas, pero 'yung iba sarado ang mall kasi today, Ate. Sa iba. Pero sa Tagaytay, hindi, bukas siya. So, well, napakabuti ng Panginoon ngayong umaga, bagong buhay, bagong pag-asa. So may kasama tayo si Pastor Noli. So ate, ate, mag-pray na tayo po bago po, amin, para makapag-devotion na tayo agad. Dear Heavenly Father, we are so thankful for this day. Thank you for gathering us once again so that we can listen to your word and at the same time pray for one another. Dalangin namin Panginoon na kayo ang kumase sa amin ng pagkakaisa at um Puspusin mo kami na yung banal na spirito upang ganon, Lord, uh, sa ganon maibukas namin ang aming puso at kaisipan, tanggapin namin ang iyong masilta, ito ay mabuhay at mamunga. At uh, para sa iyong kaluwalhatian. Purihin ka, O Diyos. Thank you for each and every one of us na kasama namin ngayon at sa mga sasama pa. Nalangin namin na <clears throat> mapagnilaya namin ang kabutihan na iyong binigay, na iyong inalay, Lord, ang iyong buhay para sa aming lahat, upang kami magkaroon ng kaligtasan. Dakilain ka sa aming kalagitnaan. We worship you, we honor you, and we want to say we love you, Jesus. Amen. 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 Salamat po sa panalangin na yan. So, salamat, Aten uh, Maluno. Ang pag-aaralan po ngayon natin ay ang Psalms Omahawi 37, 25-26. Sabi po dito sa magandang malita, mula pagkabata, <clears throat> ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa, ora, sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahirap, pagpapalaylaan ng kanilang mga anak. Ganon din naman po sa English. Once I was young and now New Anatole, living translation. Once I was young and now I am old, yet I have never seen the godly abundant on or their children begging for bread. The Godly always give generous loans to others and their children are a blessing. Pagpalain po ng Panginoon ang pagkabasa ng kanyang salita yan po ang mahalaga nating pagbubulay-bulay ngayong araw na to kaya po all ears tayo and you can a uh, comment habang po si Ate Shelly Pastora ay nag share no tungkol mm -hmm. sa salita ito go ahead at, and... at bibigyan din natin ng pagkakataon si Pastora Eileen mamaya na mag-share din no uh, pero um before we we go to the climax of this verses that we read Sino nga ba ang ultimate uh, example ng pagbibigay at ng you know ang ang masasabi natin sino yung pinaka example natin Ngayon po Alli Thursday you no know, po um sama-sama tayang buong Christendom na tinatawag we are joining together this very moment to me uh, to relive the sacrifices of our Lord Jesus Christ and This Thursday um this day is supposed to be the last supper and the washing of the feet no we have actually in the church in our church we have service later on commemorating this um greatest example that Jesus uh, gave us how to be a servant and and in in that um sa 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 bawat isa sa Panginoon sa bawat isa we received the biggest blessing. No. Gusto ko itong i-connect dito sa bersikulo ng pangako na to. No? Kasi tayo ay lin, ah uh, tumanda na, no. Ay, hindi ko nasasabing bata pa tayo. Medyo bata pa tayo pero ah uh, dumanan tayo sa maraming taon na napatunayan na natin how God is a uh, a faithful God, no? How he has shown us that he is really faithful na hindi niya pwedeng pabayaan ang kanyang mga anak. and it comes to the realization that once we give our life to god and once we realize that hey jesus died for me i ha have received the salvation and now he is alive you know on sunday we will, we will commemorate that again at the, the easter sunday when jesus christ uh, was risen from the dead he is alive and now because of that you know we we have we have a future we don't fear anymore amen jesus is alive and because he is alive we can face anything we can face tomorrow Amen. And kung makikita natin sabi ni ni David, eh, tumanda na ako. nung bata ako at tumanda pero hindi ko pa nakita na ang mga anak ng Diyos ay pinabayaan. Amen. So, um, ngayon nakikita natin ito sa ating buhay dahil sa ginawa ng Panginoon, because of His submission, He has given us this life and it became a deep realization in our lives that, hey, I don't have to fear of my life anymore. I don't have to fear that my family will not be provided of the need that they have because I know Jesus is alive. You know, um, may dadaanan ka nga lang, no? Before you come to this conclusion in your life that, hey, I will not fear anymore, that I will be okay, that I will be provided, yung total submission sa Panginoon, sa Kanyang kalooban, that entails our obedience, kasi may prinsipyo ang Panginoon kung paano ka mapagpala, I Aileen, mean, di ba? Oh, babalik tayo doon sa prinsipyo na ikaw ba, you are giving fully your life to God. Are you uh, obeying the Lord in your giving? You know, kasi ito yon isa, isa sa mga keys na paano kapag palain ng Panginoon, dapat ikaw din ay nagbibigay. Are you submissive to the plan of God that, hey, ang plano sa'yo ng Panginoon all throughout your life is a life of giving? Our greatest Example. Our ultimate example of that is Jesus Christ. When he came to the Garden of Gethsemane, you know, uh, it says there in the Word of God that he got startled of that experience that he would go through to die, to die. You know, when Jesus came, he was fully human too, no, and he knows he knows the the feeling. of uh, the agony of submission especially to him you know it, his life is being required sa pagbibigay ba diba gailin? bago tayo mapagpala ng panginoon we are pressed down sometimes to you know magbibigay ba ako o hindi kaya ko bang i-release ito O ito ba i I will withhold it you no know, blessings when you release no but personally you will be pressed down Hanggang lumabas yung yung generous heart mo at totally maibigay mo ng buong-buo yung inire-require sa iyo ng Panginoon. So there might come a sacrifice first sa buhay mo pero afterwards blessing can come. And we have a lot of testimonies about this. Maybe later on, Island. after I say these little things, you can you can give us so many examples in your life yourself. You know, I know God has been blessing you in so many ways. Why? Because you are generous, no? You you, you have that giving heart. You are being pressed down. And then, you know, you were able to be released and that spirit of generosity and it's not hard for you to give anymore and in return god bless you beyond what you expect na ba amen i hope so yeah and i i would challenge everyone no uh, sa buhay ng he was pressed so hard and said lord if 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 it's possible, let me pass through this, no? Yung giving, yung sacrifice na ibibigay niya yung kanyang buhay. But then, he said, let your will be done. Sa atin, uh, relate ko ito dito. Do you want the blessing of the Lord? You will come to this crossroad. Should I, should I release it or should I withhold it? Or should I give it fully to the Lord? It's hard sometimes. I I will say sometimes it's hard to give to people. Sometimes you have reason. Sometimes you know uh, mo, ito Italaga eh, para sa dapat You know, marami tayong tanong. But you know, the main concern there is: Are you willing? Are you willing to give? So, um. Sabi sa, sa salita ng Panginoon, we will give and we will loan to others. We will be blessed. Magiging bukas ang ating mga palad sa pagkakaloob, sa mahihirap. You know, at uh, gagamitin tayo ng Panginoon. We have, uh, alalahanin natin, um, ang Panginoon mabuti. He is faithful. He is always profound when it comes to blessing his children. Hallelujah. At sana po may affirm ng Panginoon ang kanyang faithfulness sa atin ngayon, no? Especially this time that he has given it all for you. May nabasa nga ako kung hindi pa mapapatunayan ng Panginoon sa inyo na siya ay namatay upang masabi sa inyo na mahal kayo. Ano pa? Ano pang klaseng pagpapatunay ang nais nyo? So, uh, it was shown to us, it was given to us for us to to have this kind of life, the life of abundance, the life that is fulfilling, not just in material things, but abundance in peace no po um maaffirm sa atin na ang karakteristik ng ating Panginoon ay nagbibigay he is a generous god at kahit kailan hindi tayo pwedeng magkulang he is a very faithful god we will not fear anymore because he lives i can face tomorrow yan ganuman ang kanyong kailalagayan ngayon at uh, maybe grabe ang inyong pangangailangan financially or in some other things you know you you need something Uh, today, you know, God will show it to you. Just keep on pressing on, be broken before the Lord and say, Lord, I, I, I surrender everything to you. And I don't fear because you are with me. Hallelujah. So, um, patutunayan niya ng Panginoon sa atin ngayon at sa mga darating na pagkakataon na kayo ay dumaan sa mga crossroad ng inyong buhay na kala niyo wala siya, but he is there. Amen Eileen. Go ahead yes. sister. Yeah, salamat Ate Shelo. no. That's true, sinabi mong process, but you know, kung ang ito pong ang tamang connection because really the ultimate example is Jesus. Tama 'yon. At uh, kung babasahin po natin itong chapter na to, 37 ano? You know, if you're able to read this. Nakapaloob dito sa mga unang verses nito, yung trust, yung submit, yung delight, yung sinasabi ni Ate Shelo Ate Shelo, no. Bago bago nakita dun sa 25 to 27 na wala talagang magihirap. It is because yung process, sabi nga niya, no? bago tayo dumating dun sa hindi ka naghihirap, walang mahirap na kristyano, wala talaga. It is because dumaang ka dun sa proseso ng submit wholeheartedly your heart, your life to the Lord. At doon tama, when you submit, doon talaga nagkakaroon ng proseso, no? Na doon pinapakita pag nag-delight ka, ginib mo, bibigyan ng Lord ang desire ng puso mo, lahat yun. i-commit mo yung everything to Him, yung way, lahat. Trust, nandito sa verse na to. At ang magiging resulta po, simula pa lang nung binasa na, nung sinasabi ni Ate Shelo, kinumit mo, nag-trust ka, nag-submit ka, lahat. Kaya kasi yung, yun yung way ng process ng sinasabi niyang press. Because it's hard to submit, di ba ate? It's really hard to submit. Ayaw mo na merong, na merong kang susundin. Yan yung mga bagay na mahirap gawin. Ayaw mo na merong, mas mau, na merong kang mas uh, i-worship maliban sa iyo. Pero pag ginawa mo yun, inuna mo ang Panginoon, tinanggap mo siya. Kasi grabe yung example natin si Jesus Christ, no? giving His life 100%. Walang abog-abog. Ibig sabihin kung nag, nagninilay-nilay nilay po tayo ngayon, nangingilin tayo ngayon, which is kailangan natin gawin kahit na nasa trabaho tayo, ano man na ating ginagawa, we are reminded of what the Lord has done to our lives. Mm -hmm. And because of that, we are not hungry. I mean, yun, hindi tayo na ngailangan. Nung, yung mga panahon na yon nung tinanggap natin si Lord, Pinagpala tayo ng Panginoon, sumunod tayo, ano yung mahirap na pagsunod, yung pagbibigay, mahirap po talaga yan. It is because uh, alam mo na pinagtrabahuhan mo, tapos ibibigay mo lang. Para kinino yung mga tanong na yon. Pero kung ginagawa mo ito para sa Panginoon, din wala naman kasi tayo pag may are di ba ate everything in reality <laughs> we are the caretaker of what is in front of us or what is in us you know caretaker tayo na napakahalaga na yun ay maging maganda kang steward ni Lord. Sa, na kaya mo yun ginawa. Biblical din na tumulong ka, mag ano magbigay ka. Kasi uh, kaya kaya dito sa verse na to, walang walang nagugutom, walang uh, napapabayaan kasi yung mga anak ng Diyos din ang ano yun, sa pamilya ate 'di ba? Yung ikaw din tutulong. hindi mo pababayaan yung iyong ano, pamilya. Hindi mo pa kasi kung ikaw ay uh, anang tinanggap mo si Jesus, iisa na lang ang blood na nananalaytay tayo sa inyo. Blood ni Jesus. So kapatid mo siya sa pananampalataya. Kapatid mo siya pag, titiisin mo ba? So tama ka ate. No, personally I was, you know, yung mga ganyan, marami akong pinagdaanan na from the start na mahirap, walang nakikitulog, nakikitira. Pero alam mo ang maganda, yung mga uh, naranas ko na yun na nagpatira sa akin hindi para hindi ako para hindi ako yung magmukhang kawawa sa labas, no? So very, very I'm grateful. No, maybe this is the uh, one one way also to honor Pastor Joel and Ate Mel. During that time, uh, kami ay may shelter sa kanilang tahanan, Ate, no? because you're, you're away that time, you're in London already. So, yun, inano kami, uh, in, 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 uh, ano to? A, in, inampon. Inampon. <laughs> okay, nuha. And during that time, naramdam mo, sa akin, na yun, yung ganong ugali. And then, through me, kahit na wala rin ako, I was able to serve then. Siguro not money, because I don't have money, you know, but time, offering, service, you know. I mean, marami kasing pwedeng ibigay, di ba, ate? It's not yeah, only yeah. money. It's like your, your good uh, character, mm, giving your time to the service. Yeah. I mean, just uh, Grace Gospel yeah, Mission, when, I, when, uh, we, when we were there, no, sa, sa New York, we can feel the love of, people that really sharing their time and money because you know, it's hard to earn no ate dollar ang hirap alam mo lang sa gandang pakinggan but you know syempre pag nagbitaw ka ng pera pera yon pero ito ang maganda ang panginoon ang nagbabalik kaya nga tama yung I can face tomorrow. Hindi mo kasi mm. pinuproblem bukas kasi yung ngayon, yung hinaharap, yun ang inisip mo. And yung attitude ng giving, kaya maraming ano eh, maraming, maraming mga makikita mo wala talagang hindi wala talagang magbibig. Kasi ang Panginoon ang nagpapala sa kanyang mga anak at yes. ang mga anak niya ay susunod para pagpalain ang iba. Go ahead, Ate. Princess. Yes, the last supper of the Lord teaches us that, you know, Jesus Christ said, I'm, this is my body, I give it to you. Now, you know, um, love one another as I have loved you. So, uh, there will be no lack kasi uh, when we receive the salvation of the Lord, we have received the freedom from Him that, yeah, you know, uh, freedom to give and freedom to receive and the contentment, no? Kahit pakukunti, masaya tayo. That's a blessing, no? That's a part of God's blessing to us. At yung sinasabi mo, Aileen, sa theme ng generosity, there is always a uh reciprocal act no <laughs> once once you give then you know darating din sa iyo yung pinangako ng panginoon hindi ka maghihirap uh, hindi ko sinasabi na walang Kristiyano ngayon ang nangangailangan. Of course, I, I know ha uh, marami siguro, uh, they haven't come to this kind of freedom yet na hindi pa nila ma-realize that, hey, even though um, this, this money is just good for today, that's a blessing. Means to say you are taken care of today. And tomorrow, uh, the Lord has something else, no? Sometimes doon tayo nagkakaroon ng struggle, no? Yung hurdle. Now, we look, we look so uh, Overting. forward. Sa bukas, samantala ngayon, eh, meron ka ng pagpapala. Hindi mo mabili ngayon kasi inaalala mo, nag-aalala ka na. Yun, yun yung sinasabi ko, Lord, I will not fear anymore. The Lord is faithful. Pinatunayan na yan, no? Dumaan tayo sa matinding kahirapan at ngayon, you know, God has, um, letting us experience the abundance is of his blessing. At sabi ni Lord hindi pwedeng mangyari yon. Sinabi so, niya 'yan sa kaniyang salita. Patutunayan ng Panginoon sa atin how generous he is. Just obey. Jesus Christ obeyed, no? Until he has given his life and what what's what's the end? You know, he it took the kiss of the kingdom and now he's sitting on the right hand of the Father. He became our king of kings he became our big brother the biggest blessing that someone can ever have is the salvation that Jesus gave to us that's that's his that's the victory no that's that's the blessing na dapat i-desire natin sa ating mga puso so hindi lang po ito ang uh, dito parang ang context dito sa binasa natin no sa sa some eh yung material na na katapatan o yung yung pagsupply ng Panginoon but we can also equate this with God's abundant blessing in our spiritual life yung ating kagandahan ng ng pangangatawan yung kagandahan ng isip no Ma healthy mind sets sa ating buhay at uh, maayos ang ating mga pamilya you know so um hindi po tayo hampas lupa <laughs> Sinaib na tayo ng Panginoon sa big, pagiging hampas lupa. No po. Wala ate, na tayo ate. doon. Na ate. We are now in the kingdom of God, living as prince and princesses. Huwag maawa, ate. Huwag maawa sa sarili. That's the thing. Kasi sometimes, you self-pity yourself and then you compare it to others. And then now, you feel I am really, ay, mahirap lang ako. <laughs> uh, magsimula po tayo ng life of prosperity. Ano yon? Sa pamamagitan ng mga bagay, may niluto kang ulam ngayon, alam mo yung kapitbahay mo, parang wala silang niluluto. Magbigay ka ng isang mangkok. That's the principle of my mother. Siguro uh, sa probinsya, ito ay di ba? Kapag nagluto tayo, nung mga bata kami, ang nanay ko, maghahandaya ng mga mangkok para sa apat naming kapitbahay. Sometimes sabi ko, may may matitit sa aming manok. <laughs> But you know, she continually does that and never na pinabayaan ang nanay ko. You know, during that time hard na wala ang tatay ko, he was abroad and things like that and sometimes you know, alam mo na parang hindi sapat. Pero nakaka nakaraos kaming lahat. You know, and um I know that's the blessing of the Lord. My mother is always a giving kapitbahay kahit ano pa yan, pag dumating, ang, ang box ng tatay ko, lahat niya bibigyan. Kahit kami tigiisa lang, you know, mayroon pa yung maabot sa kapitbahay namin. So it's, you know, um, that's the testimony. Ulumaki ako, tumanda ako, nasa 50s na tayo, Aileen, no? Hindi tayo pinabayaan ni Lord kahit kailan. hinding hindi. Amen. That's true. So, so mga ka-GGMNY, no? Ngayong gabi, ngayong hapon o umaga, Or the beginning of your day there in America, let's not you know waste this. I mean, this word is very important. Sometimes you know we just listen and it passes by, nothing happened. But you know what? Think about it. You know when you are going out, going work, at work, think of the goodness of God. That's what you can give? You know what can you do? <laughs> you know I mean, in generosity is really a good thing. You know uh, that's. Uh, magagawa mo lang talaga yung kapag sobrang mahal mo na ang Panginoon. At talagang ipinapaan na to, te, pinapamuhay. Kasi <coughs> mahirap pagka hindi ka nag-action. <coughs> yung walang action. May process din kasi yun. Eh. Tama sinabi mo yung sa nanay mo ate. Ano yun eh? Ginawa niya ng action. Pero kapag iniisip lang at parang picture lang, bubble thought, hindi po. Kailangan gawin. Kailangan gawin siya action na natin. Pag-start tayo ngayon, tama yung sinabi mo ate, neighbor, friend, you know, I mean, treat them, buy them some that some, yeah. you know, and bigyan niya yung mga tao na hindi kayo nag-expect nang maibabalik sa inyo kasi that's the way you are giving to the lord no um kung magbibigay ka lang doon sa mga alam mong magbabayad sa iyo makaka-reciprocate sa iyo eh, you're giving it because of yourself but once you give to the poor alam mo na wala naman silang maibabalik sa iyo that's giving to god you know so um the more you will be blessed you know so you're giving it to the lord Amen. So pagpalain po yung mga nagsusupport dyan sa mission. And not only to the poor, di ba ate? Kahit na alam mong may sila. Pag sinabi ni Lord, ibigay mo na yan. Ang katwiran mo ganito. <laughs> ay, marami naman niyang pera. Pa, oh, ano? Ay, oo. Oh, oh, yeah, yeah, yeah. mo na bigyan. No. Pag alam niyo po eh. Kaya nga ito yung sinabi mo ate na nag-iisip no. Yung halimbawa yung para bukas, iniisip niya na. Hindi niya binibigyan kasi mayaman naman. O may pera o may kakayanan. Ang iniisip niya yung para bukas. So alam niyo po pag ang inisip kay para bukas, your peace is gone already. Nandaan 'yan. The peace that comes from the Lord will be gone. Bakit nag-isip nag, nag ka, ka agad? But just think of today. That's correct. Think of today. Let us practice what the Lord has ano taught us so that ito talagang bersikulo na to na binigay sa atin ng Panginoon. Wala talagang maghihirap. Maranasan natin. No? Maranasan natin. Bawat isa sa atin. Kasi ako, experience na experience ko po yan. Na hindi talaga kami pinabayaan ng Panginoon. Akala lang ng marami, nagtatravel kami sa dami ng pera namin. Hindi po. Kalo, ano po yung pagbapala biyaya ng Panginoon. Kasi darating ang panahon, umaani tayo ng, wow, Lord, may pala. The Lord will surprise us, you know na nasa paligid sa atin. So, thank you Ate Shelo. If you have more um uh naman. So, salamat po sa inyo na mga nandito na nag-comment. Nawa po ang salita ng Panginoon ay tumimu sa atin at mag mm -hmm. magkatay ng baby step, you know? Baby step. Pag sinabi ni ng Lord ng Holy Spirit, kasi alam mo 'yun eh, pag may binilong sa'yo, ibigay mo 'yan. Ano ang confirmation? You have been. Pag nag iisip ka, yes. 'yun 'yun, kapatid. Ibigay yeah. mo 'yan. Kasi yeah. i-miss mo na yan. Kasi that's the key to your blessing. Ako gano'n noon, te, yung parang wala ka na nga eh, ba't ibibigay ko? Eh, paano yeah. na ako? Hindi, pa, pa, Lord, paano na ako? Di dito na lang ako tutungan. <laughs> hindi pala eh. <laughs> Merong nakahanda pang hindi mo alam, di ba? Halimbawa, eto pinaka-the best, parking. Pag ganun mo, may lumabas, eh, gusto mo nang kunin, di ba? Kasi ang dali-dali mo nang kunin. Pero may nakita kang nandun na may naghihintay, Ibig, mapagbigay tayo, ibigay mo na. Kasi yung palang parking mo mas malapit sa door. <laughs> Kung mall or whatever. Ano, mga simpleng ganyan, alam nyo. Yeah. and, iba and Aileen, ito ah. Uh, um, we know, we put so much stress on money, no? Uh, we work for it, we give our life for it. Pero at the end of our life, where would our money go? Uh, are we going we always say that are we going to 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 bring it with us um my my husband's principle is this money comes and money goes now if you don't release it to the right person where god is asking you to ah uh, to give mawawala nang nang saysay yung pinagtrabahuhan mo no if you will just keep it you will hurdle it and the power of The money is when you spend it, when you give it. Oh, may nangangailangan ng tuition yung pamangkin mo, no? Ito with all wisdom naman, no? We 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 activate our wisdom here. And ikaw naman pala eh meron ka naman sobrang pwedeng idagdag sa tuition nga ngayong semester pero he, Bini-withhold mo. Uh, gusto mo pang mag-suffer yung pamangkin mo na kung saan-saan pa pumunta para, you know, maghingi ng tulong. While you can do it. That, that's a sad part, no, of, of, our, of our life. So, uh, yung power ng iyong kayamanan, hindi, wala. Useless yan. Kasi hindi mo naman pinapagamit. Amen. So, um, you want to be blessed? The company Lord and come mo, more release some of it, you know, release and share at the end okay. of your life, your memorial, um, your uh, your heritage, you know, um, it will be forever in the hearts of people. So, that's right, I agree. I mean, you know, if you Daman. have the self, you. you know, it's always empty because the Lord will give you more. Parang sa puso natin, if you you always hungry for Jesus, hungry for the Holy Spirit, you know, you always feel like, kasi sinaya pero yun lagi yung pakiramdam natin sa Panginoon para punuin niya tayo. Which is true. Yan po yung mangyayari. So, we had a, lot of things to discuss of, you know, how we can, how we can really help And ito talaga, kasi si Lord mismo, you know, yung, yung sinabi na ati breaking of bread, you know washing of his you know feet of the apostles or you know disciples and even us we can do all of these things magagawa lang po natin ito sa pagmamahal natin sa Panginoon. If we have the right relationship, submission, obedience, trusting God in everything, and then we can say, we can sing and we can say, I can face tomorrow mm. because it lives. And that's true. So yun lang po ang ating baunin ngayong ano, Thursday. Amen, amen. Uh, ano? Um, um, Amen. Anong dalangin po namin eh, Pastor Aileen, ngayon. Um, sana po makapokus tayo no for this following few days sabi niya magnilay if if you want to set aside that sacred moment with the Lord especially this time to really uh, be mindful of what God has done for us, how good He was, how He has given His life for all of us. Pagnilayan po natin yan ngayon, no? Wag po tayong mag-jump in muna sa Easter Sunday kasi sometimes <laughs> pagnilayan mo muna yung Good Friday, yung Good Thursday, what Jesus went through for you, no? The, the, the epitome, the, the highlight of God's sacrifice for you and me. So, and then we will celebrate afterwards. But I, I hope that that our hearts will be warmed by God's love, by God's amazing grace. Amen. Amen. Thank you, Lord. Eileen, you pray. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Salamat po. Salamat, Ate Shelo. At mga kapatid, salamat. Sa oras na ito, tayo po manalangin. Panginoon, maraming salamat. Tulay na ikaw ay mabuti, tulay na ikaw ay tapat. At kung ano man ang meron kami, ito po ay para sa inyo. Kaya nga po sa mga oras na ito, amin pong nire recognize amin pong uh, inaalala ang mga ginawa mo doon sa krus ng kalbaryo. Salamat Panginoon, dahil nakakapagbigay kami because of you, because you gave your life to us, because you love us. Lord, salamat dahil nagpasakop ka sa Abba Father no para ibigay ang iyong ang iyong buhay sa amin. Kaya nga sa mga oras na ito, sa mga kapatira namin sa mga ka GGMNY namin, mga prayer warrior o napadaan dito sa sa channel na ito, ang panalangin namin Panginoon ay patuloy mo silang pagpalain na ano naman yung desire ng kanilang puso. They have desire to help, to give, Lord God, whatever way, financial, time, you know, service, Lord, in the name of Jesus, that you will bless them, Lord God, that you will protect them, Lord God. At itong yes, verse na to ay mararanasan nila na hindi sila maghihirap, hindi sila magbibeg because, Lord, you supply all our needs because all provision, Lord God. Lord, hindi kami magkukulang. Ikaw ang aming Jehovah, Jaira that provides. Lord, hindi kami mag-iisip ng pangkabukasan mag-aalala because Lord you will take care of tomorrow but today Lord yung today we are so grateful we are so blessed at sa mga nandito po ngayong oras na ito Lord ang mga puso nila kilala mo po ang mga generous nakita mo po Panginoon yung nag baby baby step to do these things. See, Lord, Lord, may mga struggle. Nung una, kami rin naman, there are struggle to give. But Lord, thank you for teaching us to give like you, Jesus. Thank you, Lord God, for giving their time, service. Lord, yung mga nagsiserve sa church, nag-volunteer without any in return, giving in return back sa kanila. Lord, salamat. You bless them, Lord God. Yung lahat na nagsaserve sa church umaga pa lang, nag-aayos ng gamit, Lord, we thank you. Yung mga nag-greet, yung mga nag-shake uh, hands, nag we welcome. Lord, nagtuturo ng mga bata sa Sunday school, we thank you, Lord, because, Lord, these are the things that gusto mo na ibigay namin as uh, our, you know, showing our love to you and obeying, Lord God, na magbigay kami. And especially, Lord God, Amen. yung mga tao na yung pinagpala mo na maging generous nagbibigay dahil kailangan ibigay sa mission sa ministry Lord God sa mga support ng mga ginagawa sa um, sa church salamat Panginoon sa mga pamilya na nagbibigay sila doon sa mga wala at nangangailangan We thank you, Lord God, for their lives. Bless them, Lord God, their business. Bless their, Lord God, yung kanilang mga kayamanan na meron sila. E titriplihin mo, dodoblehin mo, Panginoon, at pararamihin pa. Overflowing blessings, Lord God. Run, running after us, your blessing running after us. What a wonderful, Lord God, blessing na magagaling sa inyo sa lahat ng mga nagbibigay, nagiging generous. Lord, salamat po. Salamat. At ganun din po sa mga nandito ngayon every day, giving their time listening, praying for each one. Lord, bless them as they have their personal needs. Lord God, bless them, Lord God, as they pray. Lord Jesus, sa kanilang mga family, in the name of Jesus, too, that you will cover the precious blood and protection to their family because they're here praying for others. Lord, salamat, salamat po, Panginoon. Salamat po kay Atchelo. Salamat, Panginoon, sa kanyang pag-share. Ganun din po, Pastor Joel and Ate Mel. At sa inyong lingkod, salamat po ngayong umaga at gabi sa ibang panig ng mundo at tanghali sa iba. Salamat, Panginoon, sa inyong mga salita. Ito po ay mabuhay sa amin, mamunga, at uh, hindi lang ito palampasin, but Lord, gawin namin ng aksyon. Salamat po. Ito po ang panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning, Ate Mel. Naka-mute. Maraming mga comment. Thank you daw sa inyong dalawa. Very well said. <laughs> May naalala ako eh. Meron akong pinag- eh, kasi humingi siya ng payo. O, oh, sige, ganito gawin mo. Eh, paano Ate Mel kapag ano, pagdating ng panahon? eh ganto ang mangyayari eh bayaan mo na 'yung pagdating ng panahon hindi pa nangyayari 'yun <laughs> <laughs> hindi pa eh paano 'yun eh pag ako naman ng wala nawalan eh hindi pa nangyayari 'yun magpupumunuan ng problemahin. hindi pa ganun tayo no eh paano kung pagdating ng panahon eh paano kung bukas eh paano kung for example, ano, sa mga kaibigan natin, ano, may kakilala tayo, ay nako, alam naman nilang nagsasama sila na hindi kasal. Ay, e, magpakasal na kayo. Eh, kaibig ate Mil, nagkakasundo kami, ngayon hindi kami kasal. Baka pag nagpakasal kami, maghiwalay din. <laughs> eh, ano sasabihin mo doon? Ay nako, eh, alam naman ang paggawa ninyo ng tama ay ang kapalit ay... Kasamaan. Hindi Kasamaan, hindi ba? O pagdating ng kung dadating ang panahon na iyon, eh, pwede mo namang ano, pwede mo namang kontrahin. Kontrahin mo na ngayon pa lang. Pag nagpakasar kayo, sabay kayong kumontra na hindi, hindi, ano, hindi mananalo sa si satanas kung gusto kayong paghiwalayin. Hindi ba? Eh, paano ate mer Kung kinikita ko naman at saka ano lang ako, eh, sapat na sapat lang. Eh, sapat lang kasi yung sobra mo, hindi mo pinamimigay. Eh, sabi na Panginoon, yung sobra mo, hindi para sa sarili yon, para sa pantulong sa ibang tao. Ay, kung gusto mo ng sobra-sobra, tumulong ka. Kung gusto mo ng sapat lang, at saka minsan kulang, eh wag kang magbigay. <laughs> may option naman na mga ganun, di ba? So, lagi naman ang sikreto niyan ay magbigay ka dahil tama yon Mula bata hanggang ipagtanda natin, nakita ba natin pinabayaan tayo ng Panginoon? Hindi po. Anyway, salamat sa ating mga dalawang pastoran. Tapos, Aileen, ang ganda-ganda. oh, mamula-mula. <laughs> <laughs> Pinampal-tampal. Nasa Pilipinas. <laughs> Then... Ang daming pera niya sa Pilipinas <laughs> kami, hindi kami pinagastos niya. Good. <laughs> Oo, oh, oh, ikaw siya pinapagastos kanya. Hindi rin. Oo, hindi tayo pinapagastos niya mag-asaw. <laughs> I, I can ask a lot for... Oh, my goodness. I... I eat a lot there uh -huh. and they take oh, care man, of me. Pag nag refund ako diyan. At minsan nung kabuhayan ko na iba bali. <laughs> mm -hmm. Magpalain kayo mag-asawa. Pagpalain kayo mag-asawa. Yan, ang mga sobra po nila. Sa inyo lang po, sa inyo ko lang lahat 'yan natutunan. <laughs> lahat 'yan. <laughs> That's very true. That's very. True. Yeah, ang ministry po niya ay sa mga ministers. Oo, oo sabi ni Reya totoo, totoo po. Alin ang totoo po, Rhea, na hindi kayo pinapagastos ni, ano, ni kay Ronnie at ni Ate Aileen. <laughs> Anyway, sa mga kasama natin dito, alam natin na meron silang mga kanya-kanyang prayer request today. So, isa-isahin natin. Salamat po sa pagdapo ninyo sa lugar na to. At ah uh, uh, tama yung sinabi ni Pasora, ni Pasora ay din sa kanyang panalangin. Na, ano, Sa mga makakatagpo sa platform na ito ay uh, kay kayo ng Panginoon. Hindi kayo magsisisi na kayo ay naki nakinig sa salita ng Panginoon at nakipanalangin sa pangangailangan ng iba. Amen. Panginoon, salamat po sa buhay ni Aitlin. Mabuti mabuti Panginoon, dahil uh, excite mo, Panginoon, ang aming kapatid na to. Meron siya mga dapat asikasuhin, but uh, we put everything in your hands, Lord God. At uh, bibigyan mo siya ng favor. At wala pong masasayang na panahon, Panginoon. Tutulungan mo siya at uh, ikaw magbibigay sa kanya ng katalinuhan at panahon para ang lahat ng bagay ay maasika. So, dalangin namin, Panginoon, ang kanyang mga apo. Pag-iingat mo po sa kanila. Si... Uh, Uh, ang bunsong apo Panginoon nawa ay uh, magkaroon na araw-araw ng appetite to eat Uh, to eat solid food, Panginoon, na talagang kailangan na ma ng nourishment, Panginoon, ng kanyang physical body at ang kanyang dalawang apong anak. Pag-iingatin po at katalinuhan at ang kalusugan, ganoon din, Panginoon, ng kanyang anak at ang kanyang manugang. Dalangin din namin, Lord God, ang kanyang mga kapatid at ang buong andres family. Si Asiel, Panginoon, pagpalain mo siya at ibigay mo yung desires ng kanyang heart, yung panalangin ng kanyang puso. Si Sherlyn, ganoon din po, Lord, tinataas namin patuloy sa iyo, pag-iingat sa kanya, mga panalangin niya sa puso niya, abutin mo po, Lord God, yung pag-iingat sa kanya araw-araw, sa lahat ng pinupuntahan niya, Lord, at sa lahat ng ginagawa niya. At pagpapala po, Panginoon, sa lahat na pangailangan ng buong kanilang family. Si Rhea, si Bear, si Bea, Panginoon, at ang kanilang, kanilang uh, pamilya, magkabilang side. Pag-iingat po sa kanila at pagbabantay sa kanilang mga kalusugan, especially yung mga magulang nila, Panginoon. Lord, dalangin namin ang mag na magpamilyang ito, Panginoon, na busugin mo, Panginoon, ang iyong pagpapala habang sila, Panginoon, Panginoon ay gutom na gutom para sa iyong mga gustong ipagawa sa kanya. Mas lalong lumawig, lumawak Panginoon ang kanilang uh, gustong gawin para sa iyo. And I know, Lord, that they're asking for more so they can be used by you, Lord, mightily in the name of Jesus. Ingatan mo po ang kanilang mga kalusugan, pag-aaral ni Bea, na alam namin, Panginoon, ikaw nagbibigay sa kanya ng araw-araw na katalinuhan at ang uh, kalusugan, Panginoon, na mag-asawa sa kanilang uh, pang-araw-araw na trabaho. Lord, tinataas na namin si Sister Flora at si Joanne, Panginoon uh, kayo magpala sa mag at po pag-iingat sa kanila araw-araw pagtugon po sa mga panalangin nila at uh, yes kahit saan sila magpunta Panginoon kayo po ang sumama sa kanila dahil na namin Panginoon yung mga panalangin sa puso ng aming Sister Flora kanyang mga kapamilya kaibigan ka churchmate Panginoon kayo po Lord God ang mag-iingat sa kanila at tumugon sa kanilang mga uh, sa kanyang mga panalangin para sa mga taong ito na malapit sa kanya Lord tinataas namin si Malu at ang kanyang apo Panginoon na si Ko Chang at uh, na makapagsalita na Panginoon uh, mo Lord yung dila niya that uh, Ko Chang will speak Speak, Panginoon. Magkakaroon ng speech na maayos in the name of Jesus. At Lord, pag-iingat sa kanyang mga anak, especially kay Yushi, Panginoon, sa kanyang uh, sitwasyon ngayon. Kayo po ang mag-comfort sa kanya. Yes. And Lord, nataas din namin si Atchang. Lord God, that one day this family will all come together, Panginoon, to worship you. And thank you, Lord, for your goodness in their lives, Panginoon. At Lord, yung kalusugan ni Malu at ng kanyang buong family bantayan po Panginoon at ang kanyang, uh, kanyang mga in-laws. Lord God, kayo po ang mag sa kanila at patuloy na po, ng kanila mga puso. Si Jean, tinataas namin Panginoon ang kanyang mga anak, pag-aaral nila, kalusugan Panginoon ang buong family nila, mag-asawa, pagsama sa kanilang pang-araw-araw na trabaho, Lord God, at yung mga kanilang business, Panginoon ang kanilang mag-asawa, pagpalain mo po. At si Jaden, sa paghahanda ng kanyang katawan, sa mga procedures pa na gagawin in the future, samahan mo po sila. Salamat Panginoon at kayo po, o ang magpala ng kanilang finances. Si Mila, Panginoon, ang kanyang mga anak, kanyang mga apo, mga kapatid, Panginoon, kayo ang mag-ingat sa kanila. Bantayan mo sila sa Pilipinas, katulad ng pagbabantay mo kay Mila dyan sa Turks. Dalangin din namin, Panginoon, si Steve Bernard at kanyang mga anak, pagsamang po sa buong ah, sa mag-amanat po po ang Panginoon hipuin mo po ang puso ng bawat isa at dalangin namin Panginoon ang kanilang kaligtasan in the name of Jesus sinataas namin din ang mga kaibigan ni Mila Lord God all over the world Panginoon pagpalain at ingatan po sila si si Jing inaalala namin Panginoon ang kanyang kalusugan ng buong family ni Roberto si Jared Panginoon si Jackson Lord God at ang mga kapatid ni Roberto dalangin din namin Panginoon ang kanilang business na pagpalain mo Panginoon maraming customer, maraming kliyente, Panginoon, at uh, ang mga pang-araw-araw na kailangan, Lord God, doon sa kanilang bagong tindahan. Pagpalaan mo po ang gawa ng kamay ni Jing, Panginoon. Ganoon din si Maribet, inatas namin, Panginoon, at ang halamang kaibigan, Lord God, ang mga anak ni Maribet, pagpalaan at ingatan din po. Uh, dalang din namin si Jennifer at ang kanyang mga anak, si Mark, Panginoon, si Glenda, si June, at si Tita, Lord God, pag-iingat po sa kanilang lahat. Ganun din po si Rain, Lord God hallelujah, tinataas din namin sa kanyang araw-araw uh, na ginagawa at pag-alis, pag-iingat po sa kanya. Tinataas namin si Remin at ang kanyang po ginagawa uh, everyday, kanyang pag-aaral Panginoon na malapit ng maging teacher, uh, pagpalaan mo po siya at ang gawa ng kanyang mga kamay, pagpalaan mo rin po ang mga dalanginak sa kanyang puso, uh, sa kanyang mga magulang Panginoon, sa kanilang buong family, kayo po ang sumama sa kanila at abutin ang kanilang mga pangailangan. Ang kapatid ni si Yoli, Lord God, si Randy at ang kanilang mga anak, samahan mo po sila araw-araw sa paglabas at pagpasok ng kanilang tahanan, kayo po ang kanilang makasama. Lord, ang kanilang mga kalusugan, bantayan mo po ang hanap buhay ni Randy, Ganun din po at ang lahat ang ginagawa ni Yoli, pagpalain mo po. Pagpalain mo po, Panginoon, ang magandang puso ng buong family na to. At uh, si Mami uh, Abugar, tinatas din Panginoon, ang buong kam uh, kabahayan din, Panginoon, at mga kapatid ni Yoli, si Evelyn, si Kristi si Christy, Panginoon, kahit na magkakahiwalay, Panginoon, magkakapatid na to, alam namin na kayo ang nag-iingat sa kanila at pinag-iisa mo sila, pinaglalapit mo, Panginoon, ang iyong pag-ibig. Salamat po sa mga platform na ganito. Pagpalaan mo po ang kanilang buong family. Si Ursula, Panginoon, dyan sa South Saudi, kayo pong sumama sa kanya araw-araw. Ingatan, Panginoon, ang kanyang mga anak. Lord, uh, ang kanyang panalangin para sa kanyang asawa na ipisakbo kami. And Lord, uh, we remember Mary Panginoon Breeze, ang kanyang pamangkin din sa Saudi, ang kanyang kalagayan. Lord, ipuin mo po ang puso ng kanyang mga amo. Uh, magkaroon ng pagbabago sa pakitungo sa kanya Panginoon, mabigyan siya ng panahon para magkaroon ng kapahingahan at maayos sa pagkain para Lord ay makapagtrabaho ng maayos. Iniisa na rin namin, Lord God, ang lahat ng aming mga overseas workers, Lord God, kahit nasa ang bansa sila, Panginoon, samahan mo po sila, ingatan mo ang kanilang mga pamilya, kalakasan, extra kalakasan everyday pag-asa Panginoon na ang mga buhay ay mababago sa pamamagitan Panginoon ng kanilang pagtatrabaho dahil ikaw po ang sasama sa kanila. Aalisin ah, mo Panginoon ng mga kalungkutan. They will be inspired everyday to work Panginoon uh, for the living ng buong family at uh, habang sila Panginoon itatrabaho doon sa iba, ibang bansa, samahan mo po sila at ang kanilang buong family at lahat ng kanilang kinikita Panginoon ay mapunta sa maayos, hindi po masayang ang kanilang mga pinagtatrabahuhan doon. Salamat po Panginoon. Binibigay ko sa iyo, Lord God, ang aking kapurihan. And as we as we go on with our prayers, mga prayer requests, one by one, I know, Lord God, that you are there. You are here. At ah, uh, naririnig mo, Panginoon, ang aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. At inaalala ko rin pala si, si Donna, yung friend ni Tita Tex. at syempre si Tita Tex at ang kanyang uh, Sophia, si David, si Bella at si Rocky. Ganoon din po Panginoon ang kanyang mga in-laws. Pag-iingat sa kanya, kanila at kalakasan, Lord God, ng dalawang matanda doon sa bahay na walang kasama. Samahan mo sila, Panginoon, at na hindi madidisgrasya o masasaktan. Dalang din namin ang Nanay Christine na taga-kanto ng buti patuloy na kalakasan. Si Carl, Panginoon, inaalala ko rin po sa aming panalangin. Si Kate sa kanyang kalagayan, Panginoon ah uh, kayo po ang magpala sa sa kanyang negosyo, sa kanyang papalaki sa kanyang mga anak, sa kanyang relasyon. At uh, inaalala rin namin si Felix Panginoon, bigyan mo ba ingatan po rin siya at ang kanyang buong family, si Pas uh, si, si, si Brother Bong, kalakasan sa kanya everyday. day. Lord, we give you the highest praise in Jesus name. Amen. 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 Thank you, Lord. ah Lord, um, Salamat sa araw na ito. Salamat sa buhay ni Sister Beverly. Dalangin namin na kayo ang patuloy na humawak ng kanyang buhay at um, patuloy siyang maglingkod at sumunod at alam namin na ano man ang kanyang pangangailangan, ikaw ang magsusundo. Salamat o Diyos sa iyong katapatan sa kanyang buhay at sa kanyang buong pamilya din kay kay Sister Hannah, kay Brother Sam, kay Hans at kay Shane. Salamat po sa mga uh, taong ito na patuloy na naglilingkod sa inyo at patuloy na nagbibigay ng kanilang buhay. Dalahin ko na Pagpalaan niyo sila beyond what they expect sa buhay ng ni Sister Hannah at ni Brother Sam. At dalangin namin ang kaniyang mga kanilang mga magulang. Kagalingan po anuman ang kanilang mga nararamdaman at dalangin ko na ikaw ang uh, patuloy na mag-sustain ng kalakasan sa kanila. Patuloy na paggamit mo kay Sister Hannah, pagpalain mo siya, Panginoon. Lord, ganoon na din kay Brother Wendy. Salamat o Diyos sa kanyang buhay, sa kalakasan sa bawat umaga, sa kanyang pagtatrabaho sa salamat Panginoon dahil ikaw ang magbibigyan ng favor sa kanya, sa kanyang mga dalangin, sa kanyang puso. Abutin mo po itong lahat kasama ng kanyang buong pamilya na nandyan sa New York at ganoon na rin yung mga nasa Pilipinas na kanya pong sinusuportahan. Salamat o oh, Diyos dahil ikaw ang may hawak ng kanilang buo. Salamat sa buhay ni Sir Wen at ng kanyang asawa, mga anak, mga apo. Lord, ang kanyang buong pamilya, dalangin po namin ang masagana, mapayapa, uh, puno ng kagalakan at pospos na yung biyaya sa buong pamilya Batan sa pangalan ni Jesus. At uh, dalangin ko po na ang uh, um, panahong ito ay maging uh, panahon ng pagninilay para kay Sister na patuloy niyang matanggap immensely, Lord, ang iyong kabutihan sa kanyang buhay. At uh, salamat sa iyong paggamit sa kanya at salamat sa kanyang pagsunod. Salamat kay JC, na Pauline, Panginoon, salamat sa batang ito na uh, matapat na sumasama sa amin sa aming mapanalangin. Lord, tapat ka din sa kanya at ang mga pangako mo ay kanyang igagrab, Panginoon, at panghahawakan. At anuman ang daanan niyang krisis sa buhay, ito ay kanyang mapaglalampasan dahil kasama kanya at hindi mo siya uh, pababayaan. Salamat po sa kanyang pagtatapat. Ah, oh, sa buhay ni Pastor Roger at ni Atinausi ni Sister Nausi, salamat dahil tunayan mong muli sa kanila na ikaw ay mabuting Diyos. Kaya mong gawin uh, even the impossible things sa panginoon sa kanilang buhay. Thank you. Dahil uh, nakalaan na ang mabuting bukas at wala na silang dapat ikatakot. Thank you Lord God that you are orchestrating everything regarding their travel, regarding their stay here in the United States. Ikaw panginoon ang hawak sa kanila at uh, lapatin mo lahat. Lord, maging patag ang kanilang mga dadaanan, Lord God. And and I pray that the blessing of God the Father, the Son and the Holy Spirit be upon them together with their children at ang kanilang mga iwang ministeryo. Ito, Panginoon, ay mapupunta sa may mabubuting puso at uh, sila din ay magtatapat na maglilingkod sa inyo. Salamat po. Oh, kay Ronnie, salamat Panginoon sa buhay ng aming kapatid. Uh, thank you for that humility that's always in Ronnie's heart, uh, that that wisdom, that simplicity to to continue to walk in obedience and to serve willingly to you. And I I believe sa kanyang mapanalangin hindi sa hindi sa kanyang sarili but para sa kanyang pamilya. At sa manga mga ginagawa, Panginoon, I know, I know, God, that you will overwhelm him with your blessing. Kasama na dito ang aking kapatid na Aileen, Panginoon, sa mga lizar, especially sa kanyang kay inay at kaya, sa kanyang mga kapatid at mga pamangke. It will be done. Nothing is impossible for you. And Lord God, I, I believe, Lord God, that good future is for them because they are serving you and they are relying on you fully. sa aming kapatid na si Ate Rochelle at kasama na dito si Kuya Boy at ang kanyang mga anak, mga apo, mga extended family. Lord, salamat sa patuloy na pagpapala kay Ate Rochelle, mabuting kalusugan, uh, malakas na pangangatawan, Panginoon. A healthy mind and that disposition of being happy and joyful. At Lord, uh, na always hopeful for the For the good things na pwedeng mangyari sa kanya because of you, Lord. Patuloy ma, puso ni Ate Rochelle at ma niya sa kanyang buong ha, pamilya. Lord, wala imposible sa pamilyang ito. Uh, hawakan mo po sila. Let them be united in love and in faith that they will continue to serve you because that's that's their only um masasabi kong kayamanan nila lord it's not the material things but it's their relationship with you at salamat o dios sa buong recamera family kay brother nanding puno bagang senior sa buong puno, bagang uh, family, kasama ng kanyang buong pamilya. Salamat o Diyos dahil ikaw ay tapat sa kanila. Hindi mo sila pababayaan. Ano man ang kanilang pangangailangan ngayon sa araw na to. Dalayin ko na Lord with, with your um, love, with your grace and mercy, uh, Ikaw po ang tumugon. Salamat o Diyos dahil ikaw ang magbibigay ng kalakasan kay Brother Nanding sa kanyang pamumuno at sa kanyang pamilya. Tan mo silang lahat. They they are in your hands and you are securing their future in Jesus name. Panginoon sa buhay ni Sister Tess kasama si Pastor Mel ang kanyang mga anak mga apo. Salamat sa kanilang mga buhay na patuloy naglilingkod, patuloy na nagsasakripisyo, patuloy na nagdi-desire to expand um that the ministry, Lord, kung saan mo sila nilagay. Salamat, O Diyos, dahil may katugunan ang kanilang mga panalangin. Salamat, O Diyos, sa kanilang katapatan. Dalangin ko, idagdag mo pa, Lord, kay Pastor Mel, ay kay Sister Tess, yung grasya na pwede pa nilang extend for more things that they can do for other people and for your ministry. Salamat sa kagalingan, ng pangangatawan, at pag-iingat sa bawat pag-alis at pagbalik. And Lord God, they will securely rest in the peace and in the abundance that you have given them in their household. Kasama dito ang kanyang mga anak at mga apo. Purihin ka sa kanilang mabuhay, Panginoon. Kay Gian, salamat Panginoon sa buhay ni, is that right, Gian? Gian Grace, Uh, Lord, salamat Panginoon. Uh, may, may pagkakataon siyang sumama sa amin at makipanalangin. And Lord, uh, I know she has things in her heart as well. Kagaya namin ang may mga dinidesire sa aming mga puso. Kay Sister Gian ang dalangin ko. Lord, that the good things that you have started in her life, she will see the fulfillment. She will see your answer. She will see that uh, in you, she has nothing to fear. Lagi mo siyang sasamahan, iingatan sa lahat ng kanyang ginagawa. Ang dalangin ko na mas maging matibay siya sa kanyang pananampalataya, makilala ka pa niya ng mas malalim at siya'y makapaglingkod ng buong puso sa sa'yo. Sa buhay ni Pastor, ni, ni Sister Jackie, Lord, kasama si Pastor Eugene at si EJ. Salamat Panginoon dahil may plano ka sa pamilyang ito. Salamat o Diyos dahil um, <clears throat> Lord sa lahat ng desire at dreams namin. And for Sister Jackie, I know our biggest dream is for them to be together again soon. Lord, let it be done. Let it be done according to your will and they are submitting to you fully. Lord, sa mga steps na gusto mong ipagawa sa kanila. Uh, Lord, I pray na Begin with. ng matinding masidhing pagmamahal sa iyo upang Lord iyong mga kulang ba physically na hinahanap namin from our loved ones ito ay mapunuan ngayon and makomfort sila Lord, magkaroon sila ng peace, especially Lord sa kanilang anak kay EJ I I pray for your grace for this child in Jesus name in Jesus name, alisin mo Panginoon um, Lord, uh, normal na magkaroon ng mga homesickness but I pray Lord God, ito ay mapalit ng iyong comfort, ng iyong kapayapaan sa kanilang mga buhay. Kay Mami Emily at kay uh, Tatay Orly, sa kanilang mga anak, mga apo, uh, Lord, nadalangin ko na ikaw ang uh, magpala sa kanila. Kagalingan para kay Mami Emily, kalakasan ng katawan sa kanya at sa kay Tatay Orly, patuloy mong ipagkaloob sa pangalan na Jesus, katugunan ng kanilang mga panalangin. Amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Kay Apple Kiss. Lord God, um, I know God has something for you, sister. Just continue to submit your life to God and obey and do that service that you are offering to the Lord. Thank you for coming and praying with us. I pray to the Lord that he will grant desires of your heart. At sa lahat ng pangangailangan, magtiwala ka at siya ang susundo. Walang imposible sa buhay mo. Apo, kiss. In Jesus' name. Amen. At uh, sa aming mahal na sister na death, Um, sa kanya pong uh, patuloy na pagtatapat sa iyo, the ko na ikaw ang magpuspos sa kanya ng banal na spirito, araw-araw palakisin mo siya, ingatan at uh, bigyan ng wisdom sa bawat decision, sa bawat steps ng kanya ginagawa para sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya at sa kanyang buong community pagpalain mo ang buong Oliras at Manzano family thank you Lord for her life in Jesus name <clears throat> Kay Grace Isha, thank you Lord. Um, many, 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 many days she's been with us. Lord sa sa platform na to at dalangin ko na. Uh, I amaze mo siya Lord ngayon, bukas at sa buong uh, Holy Week na to especially sa Easter Sunday, bigyan mo siya ng special blessing. Panginoon, ang dalangin ko. Let Let there be awakened tomorrow with abundance of your joy and grace and peace. In Jesus' name. At ganun na rin kay, um, kay Janine uh, Apolinar. Thank you, Lord, for her. Salamat, Panginoon, dahil uh, ang kanyang buong pamilya ay nahawakan mo ang kanyang buhay na nakatalaga sa iyo ay patuloy na magpa-prosper, magpo-flourish for the glory of your name. Pagpalain mo po siya, Panginoon. Uh, please pray for my brother-in-law, Arnel, asawa ni Alpa. Oh, okay. Nasa urgent care ngayon dahil nag- uh ka chest pain. Lord, salamat sa buhay ng aming kapatid na si Arnel. Lord God, uh, kilala mo siya at alam mo ang kanyang kalalagayan. Hawakan mo ang kanyang puso. Ano man Panginoon ang uh, ang kalalagayan yon dahil sa kanyang chest pain. I pray O oh God na maging uh, normal ang kanyang mga blood works, ang kanyang tibok ng puso. Lord, sa pangalan ng Yesus. Uh, uh, dalangin ko na humawak sila ngayon Sayo only to you Lord God at agamitin mo ang mga doktor na kanilang na magtitingin sa kanila at kung ano ang iyong kalooban, Panginoon, uh, sa buhay ni Arnel, yon ang maganap. Uh, um, let your healing be upon Arnel in the name of Jesus. Sinasama na natin dito si Alpha na Panginoon, ingatan mo siya. Ganun na din po uh, sa kanyang kalagayan ang iyong pag-iingat. Ma-overcome niya, Panginoon, ang sitwasyon na to sa pangalan ni Jesus. Kay, kay Sister Floor, salamat po sa buhay ni Mami Flor. Pagpalain mo siya lagi at dalahin ko uh, na ikaw ang patuloy na humawak sa kanya. Sa kanyang prayer para kay Mami uh, Agtalao na nasa hospital uli ngayon Lord um, God we place her into your hands I pray oh Lord for Mami uh, Agtalao na kayo ang patuloy maging kalakasan at bigyan niyo siya ng kapayapaan na ikaw ang may hawak ng kanyang buhay. Thank you Lord for all the provision para sa kanilang mga pangangailangan ng buong Agtalaw family sa pagkakataong ito sa pangalan ni Jesus. Kay Maria Victoria, salamat Panginoon sa kanyang buhay. Salamat Panginoon dahil ikaw ang may hawak ng magandang pamilyang ito. No? That's a beautiful picture um, of the family at sino man itong Manya Panginoon dito ang kanyang buong uh, pamilya. Lord, uh, punuin mo sila at i-overwhelm mo sila na yong gracia, biyaya Panginoon sa, sa buhay ni Maria Victoria kasama ng kanyang pamilya. In Jesus name. Hallelujah. Amen. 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 Salamat Ate Shelly sa panalangin yan At Pastor Joel, good morning po. At lahat po na nandito, salamat po sa inyo. Pati po sa mga nag-comment na hindi na po sinunod-sunod na po namin yung kailangan ipanalangin. Pastor yes. Rochelle, thank you. So Pastor Joel, take it away. Thank you, uh, Pastor Rochelle. Pastor Eileen, mm, thank, thank you sa inyong uh, dalawa. At sa lahat po ng narito ang ating mga prayer warriors. Patuloy po uh, kami nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na yung pagsama sa atin araw-araw ito. At uh, ang pagpapala ng Diyos ay hey dalayang itong tanggapin ninyo uh, sa araw na ito, sa mga sumusunod oh, yes, na araw Lord. at panahon ang kanyang pagpapala. Uh, Buong kapayapaan ang kanyang uh, uh, kagalakan at uh, ang lahat po ng inyong kahilingan ay narinig ng Diyos at ayon sa kanyang kalooban, ito po ay inyong matatanggap. Uh, sa pangalan ni Esus, enjoy your day. In Jesus' name, Amen. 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 Salamat po, Pastor. See you. At, uh, see you po, Bukas. Thank you, Christy. Reciprocate po kanina ni Ate Mel at ganun din po si nanay Nani Melly. pagpalain po kayo ng Panginoon at kagalingan po sa inyo. Amen. Amen. Thank you po. See you po. See you, See you. See you po tomorrow, Friday. Para po naman sa ating mga patotoo. Kahit po Friday, yan po yung maganda para mangilin tayo. So bukas po, sama-sama po tayo. Wala naman po kayong pupuntahan. At kung ang alam ko yung iba na nasa labas, siguro wala kay internet at baka by the beach kayo, di ba? Parang ganun ang uso. Pero bukas po ay <laughs> punta ulit tayo magsama-sama at mag-aral. Magpasalamat sa Panginoon. Bukas po ang linya ng GGMNY upang tayo yeah. po ay magpasalamat sa Panginoon. Amen. Thank you si Joel and Ate Shallow.